DENR Ilocos Region nakiisa po sa nationwide bamboo planting. May detalye na balitang yan, hatid ni Idol Neil Moyano. 104.7 IFM. Report! Nakiisa ang Department of Environment and Natural Resources o DENR Region 1 sa sabayang threat bamboo planting activity kahapon ay 18 ng Setyembre bilang bahagi ng pagdiriwang ng Philippine Bamboo Month. Ayon sa DENR Region 1, umabot sa 1,700 bamboo per pag-use ang naitanim sa kabuang 9.4 hektarya sa iba't ibang planting sites sa rehiyon. Nagtulungan dito ang mga personel ng ahensya at may iba pang partner stakeholders. Lain ng aktibidad na palakasin ang kamalayan sa kahalagaan ng kawayan bilang likas yaman na nakatutulong sa kalikasan at nagbibigay ng oportunidad sa kabuhayan. Batay sa Proclamation No. 1401 Series of 2022, ipinagdiriwang tuwing Setyembre ang Philippine Bamboo Month upang itampok ang benepisyo ng kawayan para sa kapaligiran at ekonomiya. Kasama mo muna rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.